Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Idol, kasama nyo pa rin po Idol Mark Espinosa dito po sa programa pong IFM News Prime Edition. Nakatutok po kayo sa 104.7 IFM Dagupan. At ano rin po natin po, no? Sabayan po tayo napapakinggan po sa 107.9 DWHT. Kasama po natin ngayong umaga ang presidente po ng Liga ng mga Barangay sa Dagupan City, si Councilor Marcelino Lino Fernandez. Pabati mo na po natin po, masantos siya kabuwasan. Kap Lino, good morning po. Pagbati po ninyo sa lahat po ng mga nakikinig at mga nanonood po. Good morning po, Kap. Hello, Kap. Good morning. Mukhang hindi tayo na... Kap, good morning po. Hello, good morning, Mark. At good morning sa ating mga pakinig. Nawawala ka, Mark. Nawawala. Okay po. Iyan ako po. Ayan. Okay na po ba, Kap Lino? Okay na. Bumalik ayun. yung ano. Opo. Magandang umaga po. Mainit po itong usapin, Kaplino, ng ano po, no, proposal po sa may Senado. May mga version po ito. Sa upper house, ang kanilang panukala ay 6 years. Ang panukala naman po sa lower house, 4 years. Dito po ba bilang Liga President po sa Dagupan City, ano po ba ang pulso ngayon ng mga nakakausap po ninyo, mga kapwa ninyo kapitan Dagupan Council Lino? Siyempre, bilang barangay captain, Mark, ano, at kung titignan natin yung term na 4 years at saka 6 years, at kung tatanungin natin ng mga kapwa natin barangay captain, siyempre, gusto nila yung 6 years, ano? Pero, kung titignan mo rin kasi, yung mga sinasabi ng mga iba na masyadong mahaba. Opo. Yung 6 years. Pero ang punto din kasi ng lower house kung bakit 6 years, para hindi tatama doon sa mga naka-schedule na local elections at saka national election. Kasi kung ilalagay natin sa 4 years, mayroong taon na magsasabay ang election ng local at saka barangay. Opo. So, ginawa ng lower house yung 6 years doon sa proposal nila kasi para walang tatamaan na local and national election. Pero siyempre sa barangay, mga barangay officials naman, alam naman natin eh. Pero, yes po, sige, go ahead, Kap. Kung talagang titignan mo naman, lahat na ng mga ginawang bill, sino nag-i-implement? Diba kami sa barangay? Yung Mandanas Garcia ruling na in-implement. Sino bang apektado doon? Barangay. Lahat ng mga health services from national down to barangay na, Mark. Opo. Yung garbage natin, barangay na rin. So, mas, ano naman, may rason naman kung bakit pinropose yung 6 years. Kasi alam mo naman ang pagkandak ng mga barangay election ngayon, Mark, sobrang magastos. Opo. Diba? Correct. May punto naman sila doon. Pero dito po, Kap Lino, parang isa rin po sa tinitignan po dito dahil tama po yung pinunto po ninyo. Kasi kadalasan kapag ito'y sumasabay sa midterm at saka sa presidential election, hindi po nila tinutuloy yung palagi, yung pong eleksyon ng barangay. Tama? Oo, yun yung nangyayari. Kaya instead of postpone na sila ng postpone, naisipan na nila na i-fix na nila, fixing of terms ng mga barangay and SK official into 6 years. Yun sana ang pinunto ng lower house. Okay. Pero dito, Kap Lino, sa ano po ninyo, pakikipag-usap po ninyo sa mga kapwa po ninyo ng mga barangay captain sa Dagupan,
sila po ba'y sang-ayon po na kahit papaano ipagpaliban muna po for now eto pong ano po na ito, election po, kasi may nakabinbin po ngayon na proposal, though nag-adjourn na po ang 19th Congress, pero tatalakayin to muli po sa 20th Congress na magkaroon ng batas ng pag-postpone instead of December nitong taong 2025, gawin daw ng November ng 2026. Oo, Mark. Siyempre, lahat sila ayaw nila yung naka-schedule na election this coming December. Kasi alam mo, itong tatapos na local election, sino bang nagamit na nangampanya sa mga kumandidato? Kasi hindi naman kami bawal na mangampanya during the nakaraang election. So, siyempre, yung malaking gastos ng ating mga tumakbong kandidato, pati tayo, mga barangay officials, siyempre, hindi mo maiwasan na kung sino yung manok natin, gumastos din tayo, nag-ano tayo. Siyempre, masyadong maiksi yung 2 taon kasi parang 2 taon lang kami, di ba? Eh kung titignan mo naman yung gastusin ng nakaraang barangay election, Mark, grabe. Alam mo naman yung election. So, unfair naman na magse-serve lang ng 2 taon yung mga bagong elect na barangay kagawad, yung mga first termer, yung mga first termer na barangay captain. Eh, magse-serve lang sila ng 2 taon. Eh, first time na mangyayari sa ating bansa na ang isang elected officials ay magse-serve lang sila ng 2 taon. Kasi ang term ng mga elected officials natin kahit nasa local is 3 years. So, unfair naman sa kanila, di ba? Eh, kakaupo mo na kapitan, first termer ka. And the mere fact, Kaplino, na meron pa kayong mga pending na gustong gawin para sa inyong mga constituents, hindi nyo magagawa sa loob lang 2 taon lang. Exactly. First termer ka na Kapitan Mark. Siyempre, nag-seminar ka dyan. Hindi mo naman alam kung ano pa yung mga kailangan na gawin. Siyempre, hindi mo first termer ka. So, nag-seminar ka, nag-aral ka, aalamin mo kung paano yung pagpapalakad ng isang punong barangay. Tapos, hindi ka pa nakabuelo, hindi ka pa pag-i-election ka na, ibubuto ka pa kaya ng mga kabarangay mo. Paano ka i-assist? Eh, wala ka pa nga masyadong nagawa kasi kakaupo mo lang, di ba? Correct. How is your relationship po within the Sangguniang Kabataan po na counterpart po ninyo within your barangay at sa kabuuan po sa buong ano po natin po sa siyudad ng Dagupan? Ako, Mark, pagdating sa relasyon sa aking mga SQ officials, wala namang problema. Kasi ako ginaguide ko sila sa amin sa Lukaw. So, alam mo yan, mga bata yan. Siyempre, kakaupo lang. Hindi pa nila alam kung paano yung gagawin nila. So, bilang kapitan nila, kinaguide ko sila. Lahat ng mga trabaho, lahat ng mga kailangan ganito kayo. Kako. So, okay naman yung relationship namin. Kahit nasa buong Dagupan yung mga chairman, alam mo na, masarap mga kasama yung mga bata. Full of ideas. Kaya wala akong problema sa mga SK chairman natin. Pero may mga iba na mga barangay officials, barangay captain na hindi nila kasundo yung mga SK chairman nila. Ano pong ina-advise po ninyo doon na Kaplino pag mga ganun po? Siyempre, yung mga kapitan na nakakausap ninyo, mga kapwa nyo kapitan, kaya since na kayo po ang Liga President. Sinasabihan ko sila na kausapin nyo sila, turuan nyo sila, kasi mga bata yan Ako, kailangan natin silang i-guide. Ako, kasi siyempre first, manungkulan mga yan, ang nasa isip, ganito. Kaya i-guide nyo sila. Ngayon, kung hindi sila makikinig sa inyo, i-try nyo ang kausapin yung mga magulang. Kasi talagang ganon.
pag hindi nagsundo ang kapitan at saka SC chairman, wala na. Ang susunod na magiging kaaway nyo dyan, yung magulang ng SK chairman, sabi ko sa correct. kanila. So, ganon. Opo. Anyway, Kap Lino, itong katatapos po ng midterm election, Dagupan, super majority ang nakuha po ni Mayor Belen. Dito po sa mga kapitanes po natin, ano po ba yung parang main concern po ninyo na gustong matugunan po ng city government? At bilang kayo, presidente po ng Liga ng mga Barangay, ano po yung pinaka-main agenda po ngayon na ilalapit nyo ito pong pagbubukas po ng panibagong sangguniang panlunsod? Bilang Liga President, Mark, alam naman natin na madami sa ating mga barangay sa Dagupan na yung intake nila, yung National Tax Allocation, masyadong maliit. So, pinaplano namin siguro pag open ng bagong administrasyon, i-discuss na namin kay Mayor yung mga priority projects namin, especially yung mga drainages sa aming mga barangay kasi kung titignan mo, nagtaasan na lahat ng mga main road natin, mga highway natin. So, siyempre we have to expect na pagdating itong parating na tagulan, siyempre, mababaha yung ating mga kaya may mga daan na kailangan na din natin isunod doon sa pagtaas ng mga karsada sa main road. So doon kami nung meeting kami. So yun ang parang namin na i-represent namin kay Mayor yung mga daan na kailangan naming taasan at lagyan ng drainage. Kap Lino, meron pong mga 'di ba, nung mga unang supplemental budget, may mga ilan na po na mga barangay roads na talagang pinondohan ni Mayor Belen, 'di ba? Mayroon, Mark, kung maibalik natin doon sa 2020 supplemental number 1 ng 2023. May mga barangay roads doon na nilagyan ng budget kasi masyadong mababa. Talagang nakita ni Mayor yon na talagang during rainy seasons nababaha. So ang tagal na nabinbin yon. Buti na lang na ilusot namin. So ngayon okay na, nagawa naman na. So yun yung isang example namin na kailangan din namin isunod yung mga ibang mga talagang barangay roads na talagang nadadaanan ng ating mga kabarangay. Apo. At confident po kayo ngayon na Kap Lino, syempre kayo bilang umuupo bilang ang tawag dito diyan po sa may sanggunian, ano po yung inyong confident po ba kayo na maisusulong na po ito pong mga positibo na mga proyekto at programa ng ating lungsod ngayong supermajority, ito pong nakuha po na boto po ng administrasyon? Sobrang confident tayo, Mark, kasi tayo matagal na natin kasama si Mayor Belen. Alam natin yung adhikain niya, alam natin yung plano niya, at alam naman natin na araw-araw lumalabas, pumupunta ng barangay yan, nakikita niya kung ano yung mga pangangailangan ng tao, pangangailangan ng barangay. So, confident tayo masyado, Mark, kasi kaabisado na natin si Mayor. Alam na natin. At saka, ang gusto niya talaga, yung mga proyekto na importante, ayaw niya na maantala, ayaw niya na ma-delay yung mga project na yan. Kaya, very confident tayo at super majority ang ating mga kasama ngayon sa sanggunian. Lastly na lang po siguro, Kap Lino, dito po sa mga barangay na bangus producer po natin po na mga barangay sa Dagupan City, kasi isa po sa tinitingnan natin, dapat ma-strengthen natin itong pagpo-produce ng bangus natin. Kamusta po yung mga nila na pag-uusapan po ninyo, at least para po mailapit po dito po sa administrasyon na mabigyan din po ng focus sa Kap Lino? Actually, yung mga bangus grower natin, kasamang Mark, hindi naman napababayaan ng ating City Agriculture Officer, kahit na si Mayor Belen. So, siguro, kung hindi natin makuha yung chairmanship ng
fisheries and fisheries sa Sangguniang. Mhm. Pilitin natin na tayo ay isang maging member kasi alam naman natin na tayo mayroong tayong kunting kaalaman Mhm. pagdating sa aalaga ng ating mga bangus para matulungan natin ang ating mga bangus growers sa Dagupan at kailangan hindi natin mapabayaan yan kasi Dagupan City is the capital, bangus capital of the world. So Correct. Mhm. nakatatak na sa ano natin yan kaya kailangan natin talagang bigyan ng tuon at importansya yung bangus industry natin. Mhm. Okay, Kaplino, siguro po, panghuli na lamang, may mensahe yun. Siyempre, constituents tayo sa buong, ano po natin, kapwa po ninyo ng mga barangay captain na sakasakali hindi matuloy pong December, ano po natin, election natin, uusog po ito kung kailan po aprubahan po ng lower end at Senado. At syempre, kung ito po isa-certify po ng Pangulo. And of course, yung assurance po na tuloy-tuloy po ang serbisyo po ng mga kapitanes po natin, Dagupan. Sa ating mga kasamang mga barangay officials, ating mga barangay captains, mga barangay kagawads, yung pag-fix ng ating term at pag-postpone ng ating election, huwag na, antayin na lang natin kung ano yung mangyayari para at least hindi tayo ma-pressure. Ang pagtuunan natin ng pansin yung ating mandato na kailangan tayong magsilbi sa ating mga barangay. Especially sa ngayon, nagkakaproblema tayo sa collection ng garbage kasi alam na natin na close na yung dam site. Kailangan natin tulungan si Mayor Belen kung paano ma-resolve yung garbage sa Dagupan. Alam ko na nandyan lang kayo na talagang ginagawa ang inyong mga mandato bilang barangay officials. So, kahit may election o wala, gawin lang natin yung ating mandato na manilbihan sa ating mga kapwa Dagupenya. Maraming salamat, Mark. Salamat Good morning po, sa ating lahat. Honorable Marcelino Lino Fernandez, President po ng Liga ng mga Barangay ng Dagupan City. Councilor, mabuhay po kayo at God bless po. Mabuhay kayo, Mark. Thank you. Idol, yan po